Hey, what's up you guys? Welcome back to my channel. It's Boomhower. So for today's video guys, I want to share with you on how to remove copyright claim on your videos. So kung isa kayo sa mga YouTubers na naka-receive na ng copyright claims from YouTube, please watch this video till the very end because I'm about to show you the complete guide on how to fix it. So stay tuned. Okay, so yung copyright claim is a type of intellectual property that protects creative works. So, nai-issue yan when you use something you do not own or when you use somebody else's music or video in your own video. So, in other words, ito yung mga nagpoprotekta sa mga original work ng isang artist o di kaya ang pag-claim ng isang owner ng music or video na ginamit mo in your own video for your channel. Okay, so let's say you did something from the scratch. So dahil gawa mo yun, you have the power to copyright someone else. So ang tawag sa iyo ay copyright holder. Okay, so ito naman yung mga example na pinoprotektahan ng copyright claim. So meron tayong mga books, music, movies, pictures, and many more. So, meaning to say, bawal itong gamitin, kopyahin, or baguhin, or gamitin ng sino man ng walang pahintulot from the owner. So, ayan guys, na-discuss ko na sa inyo ang ibig sabihin ng copyright claim. Ayan yung mga example na copyright claim. So, kung isa kayo sa mga YouTubers na nakatanggap na ng ganitong klaseng copyright claim from YouTube, huwag kayong mag-alala guys dahil meron pa naman kayong pwedeng gawin, okay? You don't have to delete your video. So, watch this video and follow along with me and I'll show you how to fix it, okay? Okay guys, so the first thing that you need to do is open your browser and log into your YouTube account and then go to your profile on the right side and then click nyo lang yung YouTube Studio, okay? Once na nandito na kayo sa YouTube Studio, on the left side naman, makikita nyo dito meron nakalagay na dashboard and videos. So click nyo lang guys yung videos. Go to your videos kung saan makikita nyo lahat ng mga video upload nyo. And then from here naman, may makikita kayong itong pinaka-icon na ito na parang may 3 lines na ganyan pababa. So, i-click nyo lang yan guys. And then from here, may makikita kayong mga option dito. Yung copyright claims, description, and made for kids, and so on and so forth. So, ang gagawin nyo, para malaman nyo kung may copyright claim kayo o wala, i-click nyo lang itong copyright claims. So, dyan actually lalabas yung mga copyright claims kapag na-copyright claim kayo ni YouTube, okay? So, meron kayong makikita dito na parang link or may ibibigay dyan na guide si YouTube kung ano yung dapat yung gawin to fix it. But sometimes, hindi siya lumalabas dito. May mga cases na hindi siya agad nakikita dito or hindi siya visible sa ating copyright claim dito sa YouTube Studio mismo. Katulad na lang ng nangyari sa akin guys. May copyright claim ako pero hindi ko siya nakikita ngayon dito. Wala siya. So, nakita ko siya sa email nung nag-check ako. So, you have to be very careful. So, very, very careful guys. And always check your email kung meron kayong mga message or email from YouTube. So, ito guys, kung makikita nyo, na-open ko na yung email ko. Actually, kahapon ko siya na-open. So, I decided na gumawa ng video para maging aware na rin ang iba sa inyo guys na mga YouTubers na nakatulad ko na hindi aware kung na-copyright claim ka ba or hindi. So, ito naka-receive ako ng email from YouTube. A copyright claim was created for content in the Boomhower family slideshow. So, may ginamit kasi ako na music doon. So, ang email is, a copyright owner using content ID has claimed some material in your video. Your video is live and the visibility settings you selected remain applied to it. Is now either being monetized by the copyright owner or they have chosen to receive analytics about it. This is not a copyright strike. This claim does not affect your account status. Okay. So, hindi naman talaga siya nakaka-affect sa ating mga YouTube account. Kaya lang ako kasi in my case, ayoko nang may copyright claim ako. Kaya ginagawan ko ng paraan and I find a way on how to fix it para mawala yung copyright claim on my videos. So, ayan guys, kasi kapag na-copyright claim ang isa sa mga video natin, hindi na siya magiging eligible for monetization. So, hindi siya mamomonetize or if ever man na mamonetize siya, may possibility na mapunta lahat ng
ng kita ng video na yan sa owner nung nag-copyright sa'yo. Nag-copyright claim dun sa ginawa mo na video. So, sayang naman kung hindi mapupunta sa'yo yung kita, diba? Kaya, may mga owner naman na pumapayag sila na 60% sa kanila, 40% sa'yo, ganyan. So, depende. It depends dun sa copyright holder. So, hindi natin alam. So, kaya habang mas maaga pa, as much as possible, gawa na lang natin ang paraan and fix it. So, palitan na lang natin yung mga music na ginamit natin or di kaya alisin, i-delete yung mga part na kung saan kayo ay na-copyright. Huwag niyong i-delete ang inyong mga video, guys. Kasi sayang naman yung watch hours na pumasok doon, lalo na kung marami ng views. You don't have to delete your video. Palitan nyo lang yung music na ginamit nyo kung gumamit man kayo ng music or if naglagay kayo din ng mga image, palitan nyo na lang, okay? So, kapag na-copyright kayo sa music, for example, may music kayo na ginamit, ito guys yung pwede nyo gawin. In your email, may option dyan. Dito sa baba, makikita nyo, view option. Okay, so start na tayo. And then from here, kasi nilagyan ko ng music yung aking live. Nag-silent live ako, tapos may nilagay ako na music. So, nakalagay dito, nakapublic siya. Not affected. Hindi naman affected yung aking YouTube account. Kaya lang may copyright nga siya, na copyright. So, ayoko na mag-copyright ako. So, ang gagawin natin dito is, ito na nakikita nyo na, diba? So, video cannot be monetized. Add revenue paid to. Ayan, nakalagay dito, hindi siya mamamonetize kasi na copyright claim. So, sayang naman. So, ang gawin natin is, here on the right side, may makikita kayo dyan, select action. Okay? So, may action dito na pwede nyong gawin. So, pwede nyong i-trim. Medyo mahirap kasi pag mag-trim ng video. Ang ginagawa ko usually is, nire-replace ko yung song. Pinapalitan ko na lang yung kanta. And then, pipili ako ng mga song from the YouTube library itself. So, para sure na hindi ulit tayo makopyright. So, ang gagawin natin is replace song lang. O di kaya pwede nyo i-mute. May option dyan, pwede nyo i-mute. So, dito pipili lang tayo ng genre. So, gusto ko, ang genre is pop music. Tapos, meron akong gusto dito na pop na pwede kong ipalit dun sa music na nilagay ko. It's this one. Play natin. So, ayan na. Kapag nakapili na kayo ng song na pwede nyong ipalit dun sa mga video na copyright, click nyo lang itong add. Ayan, may nakalagay dito add. And then, wait lang tayo. Wait for a few seconds. And then, ayan, papasok na doon yung music na ipinalit nyo doon. Wait lang natin yan, and then you can click save. So, ayan na. Play natin. So, wala akong naririnig na music, pero mapapalitan yan. Mag-antay lang tayo ng mga ilang, maybe the next day. Makikita nyo na napalitan na yung music dyan. So, click na natin yung save para mapalitan na. This claim won't be automatically released because the replacement audio does not cover the entire claim section. If you feel claim is inaccurate, you may dispute the claim once the edit finishes processing. Okay, so yun. Dahil naka-live pala ako doon, naka-silent live ako, mahaba yung video. Tapos yung music from the library ay maikli lang, hindi siya talaga naglalast for 1 hour. So, ang gagawin natin is, i-mute ko na lang siya, hindi ko na lang siya lalagyan ng music. So, since na iniiwasan natin na unavailable video is processing. Naka-process pa siya. So, ang gagawin ko is, babalikan ko ulit ito and then, i-mute ko na lang siya, guys. Para, mawala na yung copyright claim sa, sa channel ko. So, yun lang, guys. Sana ay nakatulong ito sa inyo. Comment down below if you have any questions. Thank you for watching and I'll see you on my next one.